tinanong ko, ba't nanlalamig ka na? Sabi niya sa akin, sira lang yung cellphone ko, ang hirap mag-type. Kaya ang ginawa ko, nag-ipon ako, kasagsakan ng thesis po namin noon. Kahit 50 lang yung pang Xerox, ginagawa ko 350 para po makapag-ipon ng cellphone din. Napadala ko po sa kanya. Hindi ko lang po alam. Pera po binigay ko sa kanya. Yun lang po hindi ko alam kung binili niya po ng cellphone. Binili mo pa, Ted? Ay, Angelica. Kung kakamustahin mo ako kung anong bago, merong nagbago. Malaki ang pinagbago. Kahit hindi mo sa akin sabihin, alam kong wala na kayo ng pinalit mo sa akin. Paano ko nasabi? Kasi tatayo ka ba dyan sa harap ko para magsisi? Hindi ako nandito para tanggapin ko ang iyong sorry. Nandito ako para ipamukha sa'yo na mali ka hanggang huli. Alam mo nung nanlalamig ka sa akin, iniisip ko na lang yung masasayang araw na magkasama tayo para lalo kitang mamiss at lalong ma-inlove sa'yo. Kapag nakakakita ako ng ibang magaganda, iniisip ko na lang, mas maganda pa rin yung jowa ko. Never ako nagloko sa'yo, kahit marami nagkakagusto. Noong mga oras na nalaman mong may iba ka na, napatulayan isip ko, makinig ka. Kahit na ako'y isip ng isip, nakakaisip na hindi mo na ako iniisip. At ika'y isip ng isip, nakakaisip na wala na ako sa iyong isip. Pwede naman yata tayong dalawa na lang mag-isipan. Hindi naman ito sa logic o pala isipan. Kahit ilang isip ang sabihin ko, hindi mo alam ang ibig sabihin ng iniisip at sinasabi ko sa iyo. Ang tanong, ilang isip ang sinabi ko? Yan, hindi mo alam kasi iba ang nasa isip mo. Kaya may nagawa akong kanta para sa iyo. Title, Alaala. Ay, may kanta pa, wait. Baligtarin mo may salitang alaala, walang magbabago sa alaala, mananatili pa rin alaala. Kaya hindi na pwedeng maging moment ang isang alaala. Hanggang alaala na talaga. Ito po yung kanta, makinig ka. Ang daming katanungan dito sa aking isipan. Bakit kailangan masaktan pag ikaw na ang iniwan? Bakit kailangan masugatan pag ikay nilayuan ng taong mahal mo't hindi ka na binalikan? Bakit ba ang hirap nakalimutan ng taong nagpasayat? Minahal mo ng lubos sa binigay na nga lahat para sa kanyang kasiyahan. Nakuha ka pa rin, lokohin, saktan at iwan. Pero tama na, kailangan na kita nakalimutan dahil may bago ka na, may bago na kaligayahan. Di na kita kukulitin, masasanay rin naman. Lagi lang tatandaan sarili mo'y iyong ingatan dahil wala sa tabi. Di mo na ako kailangan. Wala na yung taong dumadami sa kalungkutan. Totoo naman pala't ngayon ko lang nalaman kung gaano kasaya, ganun ka rin masasaktan. Marami naman akong magagandang bagay na nagawa para sa'yo. Pero sa isang pagkakamali, puro mali na nakikita mo. Pero teka, hindi ako magdadrama. Hi, love. Sa pagkakataong ito, hayaan mo akong tawagin ulit kitang love. Kahit ngayon lang, kahit dito lang. Love, kamusta ka na? Ako pa rin ba o may iba na? Alam mo, love, simula nang maghiwalay tayo, doon ko na-realize yung worth mo. Aminado naman akong nagkamali at hindi ko yun itatanggi. Kaya, sorry. Sorry kung kailan ka nagseryoso, doon pa ako nagloko. Sorry kung kailan ka lumaban, doon pa kita sinaktan. Sorry kung hindi ko natupad ang mga pangako ko sa'yo. Sorry kung lumiko yung landas ko. Sa mga dumating na pagsubok sa buhay ko, ikaw ang superhero ko. To the rescue ka para palakasin yung loob ko. Nakakamiss, no? Pero alam mo kung anong pinakamas na miss ko? Siyempre ikaw. Love, maniwala ka at sa hindi, ikaw pa rin laman nitong puso ko. Kahit minsan nawala ka sa buhay ko, isa lang masasabi ko. Kahit sabihin man nilang corny, walang corny-corny sa taong nagsasorry. Pinagpalit man kita sa malapit, pero alam ko sa sarili ko na ikaw pa rin ang bet.
Bakit ganon? Hindi naman kita masisisi kasi ikaw yung mas nasaktan. Hindi man ganun kadali ang patawarin ako pero maghihintay pa rin ako hanggang sa humilom yung sugat na iniwan ko. Sana mapatawad mo na ako at alisin yung galit dyan sa puso mo. Hiling ko lang ang iyong kapatawaran. Nagkamali ako pero hindi ibig sabihin nun, hindi kita mahal. Kung nakikita mo lang laman ng puso ko, eh di nalaman mo na mahal pa kita hanggang ngayon. Di ba Kung tapos? talagang dito na magtatapos ang lahat, gusto ko lang malaman mo na sobrang pinagsisisihan ko ang lahat ng ginawa ko sa'yo. Mag-iingat ka palagi. I love you.